Siliman pamanaw ng pira ka doang na tapa. Pirasi watawat tabay tir na pele pira ka nayo pangarada may isa ko lang na. Ibig seri bui mapuli kalawati abarasi na sang sasi rasi na alali. Sasi ang sa sa Manila. Pirasi penein Albert, penein Henry, penein Petrus. Pino sa ila wala sa mga. Sasi ang sa mga raso aplik sasi. Ang sasin at sa oras sa Manila. Yan. Kailangan pa mga ulit. Sasin ko na nakapalayan. Kaya alawati nagkayo by Manchester Sagrias. Daniel A.J. Bridge. Memang